Hello guys, ngayon ituturo ko sa inyo kung saan nakalagay ang cabin filter ng Generation 4 na Toyota Vios at kung paano to tatanggalin para linisan o di kaya ay palitan sa mga mahihilig bumili sa online sa Lazada at Shopee, mga accessories ng sasakyan, at sila na rin mismo ang nagkakabit tulad ng cabin filter. Ito ay para sa inyo na video guys kung gusto nyong makamura. So let's start. Okay, una ay kailangan yung tanggalin muna ito guys. Hilain nyo lang palabas. Yan. Okay. Actually, gagawin ko to ng isang kamay lang kasi ako rin ang may hawak ng camera. So guys, ito paano tatanggalin kasi may clip to doon sa baba. Hilain mo lang to pataas ng dahan-dahan. Yan. Tanggal na ang kabila, then itong kabila naman. Yan. Ito guys yung cover ng cabin filter. So may sign naman yan siya na up. So pagpapalit ng cabin filter o pagtanggal ay wala naman tayong tools na kailangan gamitin. Dahil ito lang, ipipress mo lang to itong nasa gitna at hatakin, or else rin itong dalawa, hatakin mo lang ng dahan-dahan. Yan. Tapos hilain pa kanan para matanggal to siya kasi nakasiksik lang yan dyan. Ito na ang filter natin sa Toyota Vios na Generation 4. Tingnan natin kung gaano nakarumi. Actually wala akong bago kaya lilinisan ko lang. Yan siya, may mga lamok, maraming lamok, balahibo dahil may aso rin kami. Okay, lilinisan muna to guys bago ikabit ulit. Okay, nalinisan na natin yung filter at ibabalik na lang natin. So guys, wala akong bago, so yun lang, nilinisan ko lang. Okay, balik na natin. Tapos yung cover ng filter, ganun lang din guys, may sign naman yun na naka-up siya. Then click lang natin. Una ipasok natin dito. Medyo pag nag-iisa lang yung kamay, tapos click lang natin yan. Okay, ito yun guys, yung clip sa baba. Kaya hinahatak natin pataas para matanggal siya. Ayan guys, so yan yung papasok mo dyan. So ganun rin sa kabila. Okay, pag na ano mo na yun, naipasok mo na yung nasa baba, din i-close mo lang.
Tapos tsaka mo ikabit yung tinanggal natin ito para pag binuksan natin tong ano ay hindi siya babagsak agad-agad. Okay. Ganun lang kadali. Yan. Okay na. Nalinisan na natin yung filter cabin at dunumihan na lang ulit. Okay, thank you for watching.